Welcome again to my YouTube channel. This is my little Dina, my little princess. So guys, nandito kami guys sa Toronto Premium Outlet. Mura yung mga bilihin dito sa Premium Outlet na to mga idol. So pinupuntahan talaga to, sinasadya. So medyo malayo. So galing kami ng Toronto, kaya dumiretso na kami dito mga idol. Pauwi na to sa amin to eh.